we're done sa paglalagay ng kilay natin at ito na yung resulta after 2 days. Kung mapapansin nyo is may mga excess hair ako dyan. Tamad ako magbubunot. Kaya sobrang helpful sa akin nung paglalagay ng henna. At kung malayuan, makikita nyo na hindi siya ganun halata. Dahil sobrang nag-enhance yung henna. Nabigyan ng buhay ng henna yung aking eyebrow sa part na nilagyan ko. Ang problema ko nga lang din is nakapalang ko yung pagkakalagay. Dahil matagal kong nahugasan siya, kwadrado yung kilay ko. Makikita nyo naman. Box na box ang peg. So, ang solution na naisip ko is lagyan siya ng foundation sa part na to para magmukha siyang natural look lang din. So, yan na. At least makikita nyo hindi siya ganun. Medyo light ang peg ng onte niya. Medyo nag-fade na nga lang din ata ng onte. Kaya yan. So far, okay siya. Ang benefits niya is no need na para maglagay ka lagi ng eyebrow. So pag aalis ka, onting retouch na lang. So on the go na din kaagad siya. Recap tayo sa do's and don'ts ng paggamit ng henna tattoo or henna eyebrow. First is mag-skin test muna tayo. Pwede tayong maglagay dito sa part na to. Then after 30 seconds or 1 minute kung wala kang naramdaman, then okay, proceed tayo. Second is clean your face or yung part ng eyebrows. Just make sure na natanggal na yung oil na pinuproduce nung sa part ng kilay natin or yung sebum. Para naman pag naglagay tayo ng henna eyebrow is kumapit yung product dun sa kilay natin. Third is don't forget na maglagay ng outline or yung guideline mo. Maglalagay tayo ng drawing dyan. Pag beginner ka pa lang. So, para naman hindi ganun ka kapal o kanipis. At least nakuha mo pa rin yung gusto mong shape ng eyebrow mo. Okay, don'ts. First is in case naman na wala nga tayong naramdaman dun sa pag-skin test natin, pero meron tayong na-experience during application natin na itchiness or something hindi talaga komportable, is pwede natin i-stop at i-wash kaagad natin ng water. Huwag muna tayong gumamit ng soap kasi there's a possibility na baka mas lalong ma-irritate. So, water na lang din muna. Second, don't overstay yung henna tattoo dun sa kilay natin. Kasi nakita niyo naman, the more na mas matagal siya bago mahugasan is mas makapal. Okay naman din siya sa iba na gustong mas makapal. Katulad nga nung sister ko na mas in-overstay niya pa until the next day. Gusto niya kasing mas makapal at mas matagal magstay dun sa kilay niya. At hindi siya palagi magre-retouch. At least 1 to 2 weeks pwede kang makapag-retouch. Siya mga minsan 3 days pa lang is nagre-retouch na kagad siya. Third is ilimit naman natin yung paglalagay ng sabon or facial wash sa part ng eyeshadow mo or yung cleansing oil. Kasi nga, mas madali siyang makakapag-fade. Mas maigi na maglagay na lang tayo ng water. Let's compare naman yung henna eyebrow dun sa mga kilalang 3D microblading eyebrow at micro shading eyebrow. Kung familiar kayo, itong dalawang nabanggit ko na microblading and microshading is medyo expensive. Ilalagay ko na lang dyan. Okay. Based yan sa mga na-research ko at nakita ko pag nag-check ako sa mall or sa labas. Siyempre naman, hindi naman din lahat kaya mag-avail ng mga ganitong services. So, at least meron tayong alternative. Yung henna eyebrow is nagkakos lang ng less than 100 pesos. At mabibili nyo lang ito sa Watson. Hopefully, nagustuhan nyo yung na-share ko ngayon. At syempre, masaya din ako nakapagbahagi. Lalo na itong pagkikila. Pwede nyo ring i-add kung meron kayong salon. Or nagbabalak kayong magtayo ng sarili nyong salon. Thank you so much for watching. See you on my next video. Bye! Again.